At tagalinis naman po ng puntod, abala na rin sa Roman Catholic Cemetery sa lungsod ng Dagupan. Para sa detalye kasama natin, Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Nakaabang para sa mga bumibisita sa Roman Catholic Cemetery sa Dagupan City ang ilang dumidiskarte sa paglilinis ng puntod upang ialok ang kanilang serbisyo isang linggo bago ang undas. Ayon sa ilang kontraktor, mahigit 500 piso hanggang 1,000 piso ang presyo ng pagpapalinis kada puntod. Iba pa raw ang presyo pagdating sa karagdagang serbisyo tulad ng lettering sa lapida. Dagdag pa rito, kanya-kanyang diskarte ang mga tagalinis sa pagkuha ng customer at wala umano silang nakapirming organisasyon. Samantalang ibang bumisita naman ay mas piniling linisin ang puntod ng sarili nilang kamag-anak kaysa magbayad para gawin ito. Pumunta kami dito, inutusan kami, pintura kami ng may pininturahan pa kami dito. Mapilit silang magkontrata, malaki naman. Kaugnay nito, nakahilera na rin sa bukana ng sementeryo ang ilang tindera para sa nalalapit na undas. Ayon sa mga tindera, simula ika-23 ng Oktubre ay inihanda na nila ang kanilang mga paninda matapos makakuha ng permit. Nag-umpisa po ako nagtinda dito October 23 hanggang 14. Ayun, dadami na siguro yung tao kasi maganda na ngayon ang sementeryo ngayon dyan. Kasama mo mula rito sa IFM News, Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.